Hello guys, biyahe kami pa Bicol. Kami niya yung St. Martin. Ano yan, Bibo? Kaya pala ito pala yung Pitex. Ayan, ang Pitex. Ayan. O daw. Hindi na siya magulo kagaya ng nasa Pasay pa. Ngayon hindi na kasi may Pitex. Tsaka aircon sa loob habang naghihintay. Walang pasukan yung wipe At Ano password mo? Wait lang. Ganyan. Biyahe kami guys ngayon pa Bicol. Sino kaya to? Sino tong isa? May 1,000 viewers na ako. Sino to? Hindi ko makita ang ano. All messages are invisible. Why? Kaya. Sorry pa. Bakit invisible ang ano? Ayan. Darating yung si Balikbayan. Hi, madam. Busy si madam. Bakit? Bayad yan, bayad. Ha? Si Tikya? Wala na imod naman ang puso. Hindi yung sa kanani ho, Manila Bay. Waton, yan pala naghali ang bus. Pahali pa lang. Oras na, no? 46. Ha? 46. Dapat ko. Diyos kasi mami pa may katana. Sino? May tsura man talaga yun. Ako si Pakiro? Parang okay na. Hindi, taas talaga irongson. Vlog ko na rin. Ginamit niya?
1,000 kayo yan. 50K everyday yan. Kita mo. May kapon po siya. May kapon po. Nag-iirog-irog yun sila. Oo, nakaraan eh. Saan pinalaki niya? Pagkabulan mo. Ay, magmalaki din. Ang sa ako na. Tawaran ng ano ko. Tagal umalis. Hindi ko makita ang comments nyo. May tagalipata sa dayo. Ayos ko naman. Yun o. Aniri. Karo ko tagalipata sa dayo. Mamaliwali. Ano ba ito? Tagalan dito kami sa bus. Parang ano tayo kay ano, yung kay... Meron pala yung... No Haggard to. Dito kami sa Ordinary ngayon. Ordinary, kapyan na ako. Color of the day yellow.
Ano naman yun? Hindi sila mo. Lapang yun. Kaya naman tubig na ito, no? Ay, lakas mo. Ano din mo? Ha? Hindi ba naman kami? Paalis na kami. Hello, baby. Oo, pa. Binalibang pa yan. Bakang isa, tawarin niya ako na tawag na ba? Bye. Ba't hindi ko? Bye. Oh, alahum. Nalagay mo ba yung taas? Pabiyahin naman pa Bicol. Kasi dumating yung balikbayan namin. Yun lang talaga sinundo namin sa airport. Yan. Siya yun. Si Miss Yori Tuazon. Galing siyang state of calamity. 1,000 ang pamasahe ng ordinary. Pangarang kami na Ali. Water. May natawag sa akin. Ate, nagla-live ako. Ano daw to? Kasya ka, Max? Kasya? Ha? Kasya mo kita na tulo? Oo. Naman. Kaya man.
Paalis na kami. Pira tagdag cellphone. Paalis na kami. Oh, bye. Bye. You know what? Busy yung dalawang cellphone. Ay, hindi pa pala. Nandito lang sa gilid. Parada lang dito sa gilid. Tagal-tagal pa. Guys, Brayfer, pauli na kami. Ayan na, oh. Si Mating Charis. Si Yori Tuazon. Kasama ko. Kano ko alis na, nandito lang parang sa gilid. So naka 20 minutes na ako noon. Hire as driver. Gayon, si Kuya Tano. At saka nung taki. Ano yun? Darang. Gayon. Lang. Saan ka? Hindi ka pa sa trabaho? Ano ka pa sa trabaho? Tawagin mo na. Punta ka daw ka lang kuya mo bukas. Hindi na ako mag-ano. Hindi na ako mag-ano kayo. Nagpagupit ako. Oo. Kaya kanina nag-uli ako niya para may kasabay. Ha? Wala. Hindi ko yung gamit kayo sa Bluetooth social ako. Ito sa box. Sa box. Tinanggal ko yung nung kalawa. Dali ako lang na kuskus ko doon yung kaya nga sabi ko si Dix, alam mo na ba yan makilas? Diba? Check ko na lang sa akin. Doon
tumawag din nung nakaraan. Nagulat na siya nandun ako. Niya. Sabi niya, kung ayaw nila, ay hindi ka nila hulugan, sabi niya mo kaya tayo na lang matulog sa kanila. Ha? Wala sila.